lumaban ka tala-tala di. Lumaban ka. Ay na. Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo and yun, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Ayun mga kamba, nagbabalik tayo ulit sa ating YouTube channel. May paraban tayo. Yung mga Tagalog natin. So, yung sitwasyon ng gagamba, pahirapan pa rin ng supply. Mataas pa rin ang presyo dahil mataas ang kuha natin doon sa bukid. So, tayo ay rekta talaga tayo sa hunter. Hindi tayo yung rekta na sinasabi, dumadaan pa ng hindi. Hindi tayo talagang sa hunter talaga tayo. Nakarekta, may sarili akong mga hunter. Yan. So, yung presyo ng gagamba nila, ganon din sa kuha nila sa hunter sa ahente. Tinapatan ko na para yung mga tao ko hindi na masulot ng ahente doon na umiikot. Yan. Kasi pagka sasabay ako sa presyo ng ahente doon na umiikot, doon na nila ibibigay. Tataasan lang ng maliit, doon na ibibigay. Pero ngayon, sinabay ko na doon sa presyo ng ahente. Pagkuha ng mga taga nila, pinarehas ko na sa presyo. Yun, sinipag sila. Kahit pa paano, kahit gaano kahirap ang gagamba, meron pa rin tayong darating. Ikalawang araw, tatlong araw, ganyan. So, asusuplayan pa rin natin yung sarili nating mga pauso. Kasi may mga pauso tayo na hindi maiwasan. Diyan din na nabubuhay yung mga manininda natin. Yan. Kaya kailan na hindi sila maputulan para kumita rin sila. Yan. So bago kayo manood ng ating palaban mga kagamba, ay shout out muna tayo. Yan, shout out kay Merlin Perez. Yan, shout out sa iyo Merlin Perez. Kay Ibok Official. Yan, shout out sa iyo Ibok Official, taga Bulacan yan. Si Jisan Adlawan. Shout out sa iyo Jisan Adlawan. Si Gagambal TV. Yan, Kasakmal TV. Si Rans Airi. Victor Leonsem. Yan. Si Liam Calara. Shout out din sa'yo Michael Gio Arsigal. Si Arlan Urbano ng Taiwan. Yan, nanonood yan. Si Dilby TV. Shout out sa'yo. Kay Kevin Austria, shoutout sa'yo. Kay Tokwa Channel, kay Rancy TV, yan. Si Bita Keeper, yan, shoutout sa'yo. Ayun, yung gusto magpa-shoutout mga kagamba, comment lang kayo dyan sa ating comment section. Yan. So, panoorin natin tong laban na to. Ito naman, yan, brown, medyo tigre. Yan. Ito namang isa, taala. Yan, taala. Tingnan natin talsik agad ang tala. Laos, tala. Ayan, ito naman. Medyo itim. Brown, tiger. Ayan. Iba yung actual sa medyo dark ito pag actual pero pag sa camera, medyo light na siya.
Kaya natin kalaban niya. Ito, brown siya. Ay, naku. Napakagat naman to. May mabibilom ko na. Oh, maligsit pa. Mukhang hindi nasaktan. Ay, yun o. Yun o. Oh, laglag yung ano. Brown. Kaya natin ulit. Lumaban ka pa, lumaban ka pa. Lumaban ka pa. Ayun, lumaban pa. Oh, uy, nanak mo yung tigre. Nanak mo pataas. Oh, lumaban pa. Oh. Ito yung magaganda sa timbangan. Ang ganda ng katawan. Pero ang liksi. Siguro nasa mga 22 lang siguro timbang nito. Ito naman isa nasa mga 25 yan. Peras payat. Lalaban pa kaya itong brown na to. Tigre na nakbo eh. Pataas eh. Ay nako. Nako, nabinom ang tigre. Tulala. Nako. Wala na. Oh, malalaban pa. Isa pa, pagtagpuin pa natin. Yan na. Oh, matakas to bro. Kanina sakmalan. Oh, ayan na. Ayan na. Nakipagpasakmalan ulit. Naku, laglag na yung tigre oh. Oh, matapang talaga itong ano na to. Para silang matapang. Wala na. So yun mga kaba, magaling itong dalawa na to. Ito, Pokemon Paru-Paru G. Yan. Ito naman Tala-Tala G. Para silang G. Tignan natin ha. Oh. Malamlag yung Tala-Tala G. Magaling yata itong Paru-Paru G na ito. At malamlag yung Tala-Tala G. Medyo malaki pa naman yung Tala-Tala G. Tihulog ang Tala-Tala G. Bah, ang bilis manakbo ang Tala-Tala G. Paru-Paru G ang matapang ah. Uy, yun na. Nagkadali. Ilaglag ang Tala-Tala G. Naiwan si Paru-Paru G. Magaling Paru-Paru G na to. Pero lumaban si Tala-Tala G ah. Nalaglag na si Tala-Tala G. Baliksi pa. Oh, hinabol ni Paru-Paru G. Lumaban ka Tala-Tala G. Lumaban ka. Ay nako. Pati hulog na si Tala-Tala G. Nako, wala na. Talo ang Tala-Tala G. Ayan. Round. Ayan o. Uli tinapay. Itong isa naman anong kulay yan? Kulay tinapay. Ayan o. Ito naman kulay yan. Bahala na kung anong kulay. Tumayo pa. Gising. Bilis ah. Bilis ng kulay tinapay. Niliksi talaga pag bago.
Oo, hindi na laban ah. Ayun, wala. Bitig-bitig lang. Wala. So, ayan, napanood nyo. Sana ay nagustuhan nyo pa rin yung mga palaban natin. Alright. What's up mga kabobels? Andito tayo ngayon sa Spider Tournament kila Spider Dog Season 5. At ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe kay Tatay Mendo tsaka sa channel ko na rin, Bobbles TV. Yan. Okay, let's rock! Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!